Valor nga 800,000 pesos nga droga ang na-recover pinaagi sa bag-o nga bypass operation sa Talisay City PNP kagabi. Subject, isagali ka pangayaw, humalin sa syudad sang Cebu. Pasado alas 10 kagabi, sang gindakop sa isa ka bypass operation ang 44 anyos nga si Joven Katipay Katubig, residente sang barangay Pitalok, San Fernando, Cebu City. Pinagi sa puwersa sang Talisay City Police Office na tigayon ng operasyon sa may barangay Efegenio Lizares. Binalidate natin yung information, tapos conduct tayo ng surveillance. Nung nag-positive na, saka tayo nag-conduct ng bypass operation. Pinagi sa tips sa mga pumuluyo sa komunidad na hibaluan ng drug operation ni Katipay. 800,000 ang street value. Actually, ito new player ito eh. Hindi taga rito. Nakuha sa suspect ang 500 pesos, isa ka sachet isang ginapatian shabu, cover pagid ang 3 ka sachet nga ginabulubanta, nagabalor 800,000 pesos. Yun nga, nagpapasalamat ako at yung kooperasyon nga ng mamamayan ng Talisay, yung tiwala nila sa kapulisan. Gindala na sa Regional Crime Laboratory sa Camp Martin Delgado sa Iloilo ang mga na-recover nga droga agud mapaidalom sa imbestigasyon, kaupod na diri ang suspect.